Okay, so unboxing muna tayo. Well, umorder tayo kay Lazada ng ayan, Mikrotik rb750 gr3 hex with 5 port gigabit ethernet, dual core, and then yan 256 MB RAM. Okay, so credits nga pala kay Lex PH at of course kay IT Warehouse sa napakabilis and napaka smooth na transaction. At yes, nabili ko lang siya ng 3,365 pesos. Okay, so shipping fee ay 65 pesos. So 3,300 po ang price, okay, ni Mikrotik rb750 gr3 hex. Okay, so ngayon bubuksan natin siya. Okay, binuksan ko na kasi itong ano na ito. Okay, labas natin siya. Yan. Yan, i-unbox na natin siya. Dali. Ayun. Yan. Nandiyan ang kanyang instruction manual. And then of course ang ating router board hex series. Yan, gr3. Okay, hirap kunin ano. Yan. Oops. Okay. Okay, ito na siya. Ating Mikrotik router. And then of course comes with charger. Kung papansin natin yung charger niya is may kabigatan. Talagang makikita natin yung parang ano talaga siya, heavy duty. Okay, so ito na po ang ating unboxing ng Mikrotik router board. Okay, ayan. Hindi tayo binigo ni Lazada at ni IT Warehouse. Talagang trusted supplier ng Mikrotik. Okay.